Para magkaroon kayo ng ibang focus. Alam nyo, nung ako 30, wala talaga akong naisip na capital gains. Di ko nga alam po ng capital gains that time. At 30, napakaganda nito. Meron kang ibang pagtutuunan ng pansin mo. Merong ibang focus, kapatid, ang iyong isipan. Alright? If you have excess or reserve money, pwede mong gamitin. Kaya madaling gawin ang capital gains income. Alright? Positive Day Gilivers. Alright, Positive Day Gilivers. Alright, Positive Day Gilivers. Positive Day Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga. Alright, Positive Day Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga Gilivers natin. And sa first time po tayong panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yung Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng gusto magpa-coach kay Doc, or if you need a speaker for your webinars or seminar, pwede na ngayon, face-to-face. PM ka lang sa personal FB ko, nandiyan lang po sa paligid, okay? So, I'm not sure pero I think pwede na rin naman face-to-face, kung possible lang, okay? Kasi parang may mga inquiries na ako eh. Alright, so pag-usapan natin ngayon ang isang topic para naman sa lahat ng mga 30 years old. So, baba tayo ng 10 years. Dati kasi mga vlogs lang natin, pang 40, pang 50. So, ngayon punta naman tayo sa mga 30 years old. Kaya kung 30 years old ka, natagpuan mo ang aking channel, ang aking vlog, itong vlog na to, mag-comment ka sa baba, Doc, I'm 30, nandito ako sa ibang bansa o nandito ako sa Pilipinas, okay? Alright, so pag-usapan natin, ano nga bang gagawin natin na para magkaroon tayo ng magandang income at age 40 or 50, okay? Okay, so itry natin tong isang income opportunity naman para sa mga 30 years old, okay? So mag-comment ka lang dyan sa baba, okay? So ito yung tinatawag natin, pagkakaroon ng income sa pamamagitan ng capital gains, alright? Ano nga bang capital gains at bakit ito ang maganda mong simulan at ano yung mga examples, okay? So simulan na natin, okay? Habang tayo uminom ng Coke Zero. Sabi ni Sir JB, Coke, baka naman. Yeah. Meron po pala maliit na version, no? Para sa mga konti lang. Sarap po, no? So, define muna natin. Capital gains, ito po yung income or ito po yung profit mula sa mga, ulitin natin. So, ang ibig sabihin, ito po, define muna natin ang capital gains. Ang capital gains po, ito yung profit from selling an asset. So, if you sell an asset, ang magiging kita nun, income, ang tawag ton, capital gains, okay? So, yan yung una. Ano ba yung mga asset, Doc? Yun ang di-discuss natin. Yun yung recommendation ko na dapat pagkabalan mo ngayon, okay? And second na pag-usapan natin, bakit kailangan mo na siyang pagtuunan ng pansin kung ikaw ay 30 years old, alright? So, alam nyo, laki ng advantage nyo if you are 30 years old, you're watching right now, napakapalad nyo na po to start this, okay? Why? Bakit? Unang-una, para magkaroon kayo ng ibang focus. Alam nyo, nung ako 30, wala talaga akong naisip na capital gains. Di ko nga alam po ng capital gains that time. Wala akong, basta gigising ako, papasok, uuwi, manonood ng TV, tapos matutulog, tapos ganun uli, everyday. Tapos pag Saturday naman, wala akong ibang gagawin. So ngayon, magkaroon ka ng ibang focus, kapatid. Huwag ka lang magising para bumangon, tapos magtrabaho, tapos umuwi, matulog. Meron ka pang ibang dapat paglaanan ng time mo, okay? So, at 30, napakaganda nito. Meron kang ibang pagtutuunan ng pansin mo. Merong ibang focus, kapatid, ang iyong isipan, alright? So, second reason why you need to start capital gain. I think it's one of the wisest decision na pwede mong gawin. Kasi dalawa lang ang puhunan mo. One, knowledge, and second, money. Yung knowledge, ito yung alamin mo lang. Magkakaroon ka lang ng konting pag-aaral. Konti lang naman, di ba? Aralin mo lang kahit yung meaning lang. Tapos pangalawa, if you have excess or reserve money, pwede mong gamitin. Kaya madaling gawin ang capital gains income. Alright? And third po, it doesn't require your time, effort. Pwede mo pa rin gawin gusto mong ginagawa ngayon. Kung Saturday, meron kang nightlife. Saturday, meron kang gantong banding. Meron kang gustong gawin na iba. Okay yan. Di ba? So, hindi makakabala itong capital gains sa present lifestyle mo. Alright? And last, so that you can enjoy your life at age 40, 50. Kasi kumikita ka na lang. Yung pera, darating na lang sa'yo ng kusa. You just sell your asset na bibilin mo ngayon.
And after 10 years, baka sabihin mo, wow, di ba? Alright, so that you can enjoy life at age 40. Alam niyo yung ibang tao, like ako sa case ko, 40 years old, doon pala ako nagsisimulang magkaroon ng, mag-isip ng, ala na ba akong pwede bang maging source of income? Hindi na ba lalaki yung income ko a month? Wala na ba akong ibang gagawin? So ngayon, pagdating mo ng 40, if you will be starting this at age 30, hindi mo na problema yan. Right? So, meron ka na nakaset-up. So, malinaw naman, ang gagawin mo lang ngayon, magsiset up ka lang, okay? Na magbibigay sa'yo ng income at age 40. Doc, ano ba yung mga yan? So, simulan na po natin, mga kaibigan. So, simulan na po natin. Unang-una, di ba, balikan natin yung meaning, ang meaning ng capital gains. Yung profit na makukuha mo from selling asset. So, ang gagawin mo at age 30, bibili ka ng mga different assets, okay? Aral ng konti, kunin na reserve money, tapos bumili nitong mga bagay na to. Okay? At para at age 40, meron kang capital gains income. Di ba? Yon ang summary ng gusto kong ipunto ngayon. Okay? So, unang-una, ano ba yung pwede natin gawin? You can buy share of stocks. Yeah, pwede kang ngayon bumili. Alam mo ngayon magkano na yung sa mutual funds? Kasi nakikita ko po sa portal ko po, kasi pag member ka po ng IMG, may portal ka. So, nakikita ko po doon, 76 cents na. When I started buying, 66 cents. Ngayon, 76. So, imagine mo kung bumili ka ng 1 million shares. Alam nyo, maraming gano'n na bumili ng 1 million shares or worth of 1 million, worth 500,000 na shares. So, marami pong gano'n na bumili. So, pwede ka na pag binenta mo yun, malaki na yung kapatid, kahit cents lang ang pagitan, ang naging increase ng interest mo or naging interest mo. So, malaki na rin po yun kasi kung bumili ka na madami. Like ngayon, if you have 20 pesos, yung 20 pesos mo, makakabili ka na at least 26 shares. Kasi sa IMG po, meron tayong privilege to, para mag-top up ng 20 pesos sa mutual funds. Imagine mo, 20 pesos, pwede ka na mag-top up. So, if you want to have an access on that, PM ka lang para ma-join kita sa aking team sa IMG Rockstar, okay? So, you can buy your shares right now. At 30, yun yung pagtuunan mo ng pansin. Bumili ka ng shares of stocks. May sobra kang 1,000, bili mo ng shares of stocks. May sobra kang 2,000, bili mo ng shares of stocks. Meron kang dumating yung bonus mo ngayon, meron kang incentive, or meron kang sideline, ilagay mo, ibili mo ng shares, kapatid. You can never go wrong when you buy shares of stocks. Okay? Hindi ka kailanman mamamali, kapatid. Okay? Ang isipin mo, tuwing bibili ka ng worth 1,000 na share of stocks, inisip mo, this is for my future. Pag 40 years old ako, doble to, o who knows, maging triple pa yan, di ba? Yung 1,000 mo, magiging 3,000. Alright? So, pag pinagsama-sama mo yan, baka in 10 years, hindi mo alam, makapag-ano ka pala ng 500,000. And that's possible, alright? That's possible, okay? So, second na pwede mong bili ngayon, aralin mo, why not try to explore Bitcoin, di ba? Marami na tayong naririnig about Bitcoin. May mga friends din tayo na gumagawa nito. And, they are earning money. Why don't you study? Di ba sabi ko nga, i-focus mo dito yung isip mo para magkaroon ka ng ibang pinagkakabalahan. Magkaroon ka ng ibang bagay na iniisip. Ang kailangan mo lang, aralin mo ng konti. Aralin, tapos ibili ang pera mo, then that's it. Okay? So, try to explore kung ano meron sa Bitcoin. And Axie, sabihin na natin si Axie, di ba? So, ngayon, kausap ko kasi yung aking assistant. Axie ka, no, sir? Naglalaro ka, no? So, pag lumaki na yung, depende yung sa SLP and, actually, may vlog tayo doon, di ba? May vlog tayo na gano'n. Then, you can sell it. So, yung iba kumikita every other week, sir, nagbebenta sila. So, you can try that. Actually, hindi mo na kailangan hintayin yung 10 years bago mo siya mabenta. A month, pwede mo na siya ibenta. Okay? Alright? So, explore. Explore lang tayo, mga kapatid. And number 4 na pwede mong gawin. Okay? Para sa mga 30 years old, na bumili ka ng asset is land. Start buying land right now. Pwede mong i-loan sa bank, pwede mong i-loan sa Pag-ibig, pwede mong gawin, maraming paraan para maka-acquire ka. Alright? So, start buying a piece of land now. And then, pabakuran mo, paayusan mo, patamnan mo, kung nasa gawin mong farm, in 10 years, kapatid, magugulat ka sa presyo niyan. Okay? Yun nga yung isipin mo yung Dok, parang malaki amount yan. Huwag kang matakot dun sa amount, kapatid. Ang mahalaga, mag-start ka. Isipin mo, this is capital gain, di ba? This is income for me in 10 years. This is money for me in 10 years. Itong pera na to, gagawin ko na to, sasagipin ako in 10 years. Right? Next po, or kung ayaw mo ng
ng land, pwede, you can buy house, then you renovate. House, you buy house, you renovate, then you sell. Kahit walang 10 years, kaya mong kumita. You buy house, pwede kayo magkaroon ng team, group mo, kaibigan mo, then pa-renovate, then you sell. Alright? So, ano pa? Condo. You can buy your condo, di ba? Then, you sell it. Ngayon, maraming may mga promo sa SMDC. As you know, member din po ako ng, or may team din tayo sa SMDC. So, if you want to explore, lalo mga OFW, you can do it. So, buy ka lang, tapos sell in 10 years. Who knows, di ba? Pag uwi mo, yan magiging source of income mo. Marami na po ako nakausap na yan ngayon ang nagiging source of income nila. Okay? Next, you can start right now, business. Kung ikaw ay 30 years old po ngayon, kapatid, at hindi ka masyadong busy, or life is simple, di ba? Life is very comfortable. Di ba yung mga 30 years old, life is easy, life is just like this. Try to start building a small business. Then, pag mula ng negosyo mo, try to sell it. Madalang ang gumagawa niyan. Nagbibuild sila ng business, then binebenta. Why don't you be one of the few people na gumagawa niya, di ba? At 30, now you have the technology. Di ba sabi nga nila ngayon, pag hindi ka pa yumaman because of the technology that we have, ikaw na may problema. Ang ganda ng technology, hindi mo naman kailangan ng maraming pera, kapatid, to start something. To start something to build something, then you can sell. So start a small business right now, then you sell. At age 40 or 30 ka ngayon, 35, at age 35, that will give you an amount of money na kakailanganin mo in the future. Okay? So, yan ang challenge ko sa lahat sa inyo, sa mga 30 years old. Okay? Capital gains. Minsan, hindi natin to, hindi naintindihan, hindi natin siya na-explore, o hindi natin alam na merong ganitong opportunity. Okay? So, now, narinig mo to, mag-start ka na mag-decision. Sabi mo, nga no, Doc, I'll do that. Kahit isa dito sa mga binanggit ko, start buying asset. Okay? Alright? Maraming salamat. And please share this video sa lahat mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago tumula dating buhay. Thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day. And let's go, let's go.